Patay. Magdadaw tayo mga mustasa at ng picture na gagamitin natin sa maluluto na isla. Medyo tinamalan yung ating mga talim na pechay. Pipiliin na natin mga magagandang dahon. Nakapaglan tayo ng mga siling panika. Guys, so harvest natin isang trap. Waratan, waraya sure. Ano ni para pulat na namin. Oy, okay. Bali na mo na may bulong. Ay, sa taba to. Kung may gato mo patuloy para mo ito bulong. Ngayon na po lang ito. Ang siya tayo kisay. Kumawag pa rin natin. Napay naman na yan. Ah! Lara? Bakit mo yay? Yung simil, sulawan. Gunungkin James. Agay lay. Ito na ba? Mga alon amin po. Nagkakalaw sila. Gas era lagi. Tuman. Ka, madam kaman. May paglalagyan niyang kamay mo. Ito nih, mana nih? Ah, di mana lah? Ini. Iprito lang mo ng siksik. Oh, kitis to. Salta oh. Yan guys, yan magluluto tayo ng sarsyado na tilapia. Tapos may mga bangus na inihaw. Yan marami yan, magbubudol fight tayo. Bodol fight ulit.
Abulde. Yun guys, so fresh na fresh yung ating mga lulutuin na isda. Bukay tentu. Pangalatan. So yun guys, piniprip lang natin yung ating isda na gagawin na sarsyado. Manalo yan, fresh na fresh. Nandiyan si Veronie sa loob, ay sa labas, nag-iwan ng mga kamatis ang ating mga gagawin pinasangkap. Para sa sargado. Uy! Sarap! Ganyan guys, pagka pinipito yung fresh na isda na maluktot, hindi mahirap kong putuin. Tariwaran pisa niya, ganyan, sira. Tariwan pising, tariwan sira. So yung mga sa tariwa balo. Boy Scout tayo. Malay, ken. Bagus nih. Malagso, kinto balo. Weh, mami. Nani no. Yan no kargan la agamang tan maso na. Nakalagtagli ko naman. Hindi, pinamdangan 10, ken napagaw. Oy, Jeffy. Ang ating tansingan. Kamatis. Ang malilitan. Wala. Beso nga dyan tawar na ni. Urong kami. Dalang tubig. Pa, Ha? meron ko dalang tubig. Meron tubig dito. Saan? Hawaw ka. Oo. Doon ka muna. Sino? Hanggang kasi ano. Buka di mana kaya mo. Mula din tayo mo dito. Toy, bala na. Ayos ka tong. Bala. Hindi po. Ready daw. Migigiri sila. Kanya si Masabi kira. Sabi Erikin. Buka na sa'yo. Sige na. Ayaw mo. Kaya ka na tagay-gaya niya. Gagaya niyan. Sabi ni. Lagay mo. Kinito na kayo sa mga nay. Hotel. Yang kena Tom. Ito sa'yo. Ka pa? Sakto. Bangot. Oh, ito yan eh. Kani pa ang tuntiran plus eh.
Pero patry. Sa arang po. Balaw. Ito tayo limang. May balaw. Ngay, Ulit. Ulit kayo kamas. Gong ni. Tay pulis. Buti tapakan. Nila kang tutuwal. GP, what GP naman? Ano? Ano? Ako, pagod din. Ano ba ang pinayos mo si? Nalaya namin. Kaya na to. Gantang, masap yan. Ito naman eh. Nakabil ba ba? Mabilo. Nagbabano ko. Sarap. Dog bracing man mo. Ulit kalong bato. Sarap na. Masap yung tang. Sige. Tanggalin ko tayo para ano, dito ako mo. Dito yung kanin mo. Masang mga Tom, dito ah. Masap yan, para kang kumain sa kwan, mangilasal. Dito. Sige. Dapat din lang mo rin sa'yo, panang oras ito. Ay, sorry. Nagugas ka. Dito lang tayo, May. Dito eh. Doon, dito. Paganda yung kapa. Bital. Butal. Butal. Sige, balik balik pa kalila mo sa kulam mo kandan saya. Wow, pero naman. Inertan ka. Dapat, i-live mo kung on. Just pasok na luwin siya, ako sa Bladyan eh. Ganito mo. Ang tama ba? Pagkataas Pwede mo. mag-dive? Si Kayman Subaldo si Digong. Bukan mo niyan na yun sa panangan mo ay. Tapos kung tabot. Dito ako ata mga hangkaya. Datlat tinatalo niya. Ha? Mayayaman. Ang sum to? Ito. Bakos. Tingnan Hindi mo. mo dito. Suka ka ng bawo. Pwede lang ko din. Bakos yan. Taong. Itong gusto mo. Bawang taong. Gusto mo ang bitchay? Hindi. Oh, sino ka? Rin. Sabaw niya kasi, kanto meron sila. Dapat wala yun. Ngayon tayo din. Kaya di paano talaga ay taluntan sa kamatis mo na. Balbalay. Sili, ano gusang? Yami. Alam may buhay sili ba yun, di man? Bag na. Nala, di ba tin? Kalan. Mukha ka ko. Tayo ramay birthday. Manabot talaga naman Birthday ka ako. Yan mo ito eh. Ngapi, baso ako. Birthday ka ko. Birthday. Isuso. Ang masasabi. Hindi ko nga April. Pararatay. Ang daday manok. Pampingal ko. Pampingal. Texas. Suwan dato ko. Patay. Di. Pa. Gurun, di. Salamat. Ang sinakatla. Daga mo yung magandang. Sorry. Sarap. Ah. Wow, masarap yung pagkain po dito eh. Apa? Ayun niya eh. Wala. Ganti. Gan. Wala kay ngos. Paling panangan yun na yun eh. Kwento nun. At tipil malam mo to saya. Sinaris damo eh. Wala tayo kung. Okay, may kako result. Dabi. Ngapi. Tabi-tabi yan. Ngapi. Lulugante balot. Secretaries ka. Ngapi ulo di man. Ako nito sa may pick up. Sana ako mula ba? Ay, abot yung tankin na ba? Kami tuntok ng pero ni. Sapatos kila natan. Agad sa amin yakar tayo. Ayaw ikaw lang may sapatos yun. Sarap mo siguro no. Botol ilila kasi. Ngapi nasisip yung sugus ko. Shop. May. Pick up. Giti. Limang kape gusto ko po na panakaw. May kining yan ka. Ko yung balbali makakarga. May gusto yung chukoy makakarga. Standing ah. Kuni? Hindi ka kung mga dyan. Ken. Dalo, lagi ka. Ito ka lang. Ay tubig.
Patay ba sa oransay? Ay, arang ipapasagan Mark. Lam dito. Matataba ya. Kena Ay, mula. mamula. Buksan mo kayo. Buksan mo. Ngay, sige. Stop. Ganti sa kaya. Karang mo dyan. Mama. Pwede mo ito. Boss na lang. Yan, diri iso. Kay bulan. Ano naman, dawas sira. Tahong. Nahiblad ka mo siguro. Kaya ka. Gusto ko tong, gusto ko lang bukbakan to. Hindi ako makapisto ng maayos eh. Ano kaya? Ikaw. Ay sige, inom ka. Ito, musog ka. Kapag nakukuhan ko to, titirahin ko na to. Ano pa lang ano? Kaya hindi mo bus-bus yung asarap ko eh. Dini. Paano? Kaysa- Sala kayo ng Dar ka pa desa. Kuya Norman. Dari ka dyan eh. Dini. Hindi, dito lang. Dala ba desa? Oh, usog ka to, usog kang konti. Usog ka pa. Sikit. Sige pa, usog ka pa. Sikit. Yan. Nagugula na nga. Nagugulang ka. Kan. Mukha lang niya balat. Kinakain yan. Pait. Kinakain balat. Pait. Masarap. Mapait. Bigyan mo tinik. Gay. Sarap kami. Ngayon po eh. Sinapol ko lang sinapol ng bigong. Sigle ka. Balik-balik pa naman ito ah. Ngayon sana yung mga wait na tuyutang kalamansi. Pang pinay ang kalo. Wala pa itong koy. Usawan ah. Lucha tumulo. Ay sili. Sili. Ito eh. Asal man, ayos man. Asal ko kasi. Ang tirasa itong di ko mental ng bayo kung sisigay. Opo. Ang ganali ka sa mulmul ah. Ito yung dasin, dami namin man ah. Dakal lang may sili na normal kaming gay. Dami namin man. Pero kung pawi ko lang dabong da. Silindugong man. Gasang. Baga ko sa kiging. Sugag ako. Yan. Andi rin eh. Yan. Ayaw rin. Diluto. Dalo to. Tignan nyo ba? Ano to? Ngay, ano to? Akin. Alam ito, laban ito mo ah. Sige. Huwag na mo. Dito po mo na lang kasi. Nay. Pero mo na lang. Yan. Nakunin eh. Wala ni. Suplay ka pa mo. Natanang pinitang bigyan. Lugar ko ang sigara. Tubig ko naman. Ito lang. Ay, walang soft drinks. Ito na lang. Royal tapos maghahalo yan eh. Dampay, dalam ko lang. Ariwan eh. Balibalin pa na rin sunto may pambudol pa. May taong kang kusika, mampabawal-bali man. Wala balkas ng tahong. Gabal ko sa tahong. Ang alam ni, hindi ka gabi ng tom. Natutitong lamok niyo niya. Kasal suluran si kaya alam yung designer. Sa budol pa eh. Hindi kung Nabudol pa ibalo. Budol pa. iraba. I mean. Makasal sa'yo. Ikaw. Makasal ka. Sige kung salo na. Tao. Abos mas kawala ito. Naanak ko lang. Anak to la, sa problema natun tani may bibalo. Di problema Katula ba sa makanta? Ang santo man, ero la. Di problema walay mandadar kasi mumik ko eh. Nasita. Kiki. Nanang tanto, ang lapla, ero la. Kanto.
Hindi, antay mo kami. Hindi pa nakaugas ng kamay. Yan yung pangupit ko. Ay, Baka problema bilay mo. ano sa anak yung panarin eh. Ano sa anak yun? Hindi meron pa ditong taong yun. Yung pantaong. Ito. Nasa anak yun. Ini sa ano ba yun? Tamo ba ni? Ano to? Ito kabaitan. Taong. Suwa pa kang panat. Ako? Agak guwapo kayo. Basta panat ka mo ba? Bay nga, pati ba pagam. Ay, bang kayo? Yan yung amin sa anak yun. Ay, sako. Gabay ng Kuya Ronnie. Kapagabay ko ha. Hindi ba lang? Ito gabay. Basta mga lari si Rabale. Ito na. No, may tingnan de. Anto naman do puli, delikado. Okay. Wow. Itaw pa dun. Bukas ka na. Cuma mo, nagay-gay. Nagay-gay. Sup kag mo. Ano ka? Hindi niya. Professor ah. Ah? Kami sa niya. Yan. Napandam na mo niya. Mampandam tayo niya. Sudah pandem ko. Ya ka din mabunda. Hindi, masami yan. Yan. Wala yan. Mataba-taba. Professor. Mataba-taba. Gumla. Gumla. Ano to? Gumla ta. Palugar ko ka. Mataba-taba. Sobrat na bato ni Mang Pitek. Sobrat na bata eh mo. Pin Pitek. Hindi na layo. Ay, ano nga niya. Mata. Dumay kulor to chocolate la. Mataba. Sobrang na to. Sobrang taba. Timma ba ni mo? Dapat ang nabang ano si Kino. Nga mo tayo sa kini. Mabag. Sabay ka mo, Professor. Ay, gaya! Galat Oo, yung te. la. Mama!